Kaya nakalitrato na yung mama ni Gingging kasi magdadalawang taon na siyang patay o wala na. Kaya pag kumakain ni Gingging, kadalasan yan, sabi. At ngayon ito yung aming ulam ni Gingging, no? Barbecue at tilapia, iniyaw na tilapia, mga Kagingging. Ito yung yugto ng buhay namin ni mama. About kumakain si Gingging, kasama namin lagi siya. Wala nga, hindi na namin rin pinapakita minsan yung kanyang mukha kasi ganun picture mga Kagingging. Pero kung pamilya kayo sa mukha ng mama ni Gingging, yan, mag-comment na lang sa ano, at mga kamag-anak ni Gingging. Marami pa rin nagtitik sa mama ni Gingging, pero hindi nila alam na si mama ni Gingging eh, wala na. Saan naman si mama ni Gingging? Saan si mama? You make me happy. Si mama When Gingging? skies are gray. Ha? Kaya ngayon, no? Nasa December 24 tayo. Kaya kung diba lahat namin sinasabi sa inyo yung ito ng buhay namin, alis kami na lang ni kapag kumakain kami dito, laging kami na lang, lagi. Kaya napapansin ninyo, bawat kumakain kami halos nagkikita nyo, kami lang dalawang Gingging. Ulam namin, kahit minsan masarap ang ulam, minsan naalala namin yung mama ni Gingging. Ito. Pero ngayon, kakain tayo dahil yun, December 24 na. Mga Gingging. At maganda na kasi. Papasko na. Kaya ngayon, tara, let's go. Tayo muna tayo. At ito yung ating ulam. No? Ating tilapia. Na inihaw. At siyempre, ating barbecue si Gingging at ito yung mama. Barbecue. Hindi pa kami nakagawa ng sausawan ni Gingging. Ano si Mama Gingging? Miss mo? Minsan Gingging, pasya na natin si Mama. Sunod pa si Mama. Kaya, Gingging, kahit kumakain kami, ang galing ng ulam namin. Dito muna namin tatapos sa aming video para makain kami mabuti. At ito yung simulan ng yuto ng buhay namin ni Gingging. Kasi papapasa ko na yung darating na taon. Jing! Kaya babay naman natin ngayon sa ting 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 ting.